Father Larry Miranda. Good morning po. Maliit po kasi ako kaya gusto ko nakatungtong ako dito sa first step ng papunta sa altar. Ano po? Good morning po ulit. Good morning. Pakitapik naman po yung balikat ng katabi nyo at pakisabi good morning. Good morning. Ang pampagising po yan, para inaantok na po tayo. Nakapag-almusal na ho ba kayo? Opo. Buti pa kayo, ako hindi pa. Ano po? Ako'y Father Larry Miranda, kaya kalupa na po yung sinabi Lagi po pag sinasabing, sino si Father Larry? Lalo na po nung bagong ordin po ako, na po 2006. Dako po kilala din aliwa, kay ba't po tang sinabi ay tang malati ngara, pero pogi, ngara naman, agad pong ituglong ita. Ngayon po ikitso na ako, tako po ing appetizer, bagyo po ing main course, po takintok na nga pundeyo. May I invite everyone to please all rise for the reading of the scriptures. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Now Jesus and his disciples set out for the villages of Caesarea Philippi. Along the way, he asked his disciples, "Who do people say that I am?" They said in reply, "John the Baptist, others Elijah, still others one of the prophets." And he asked them, "Who do you say that I am?" Peter said to him in reply, "You are the Messiah." Then he warned them not to tell anyone about him. He began to teach them that the Son of Man must suffer greatly and be rejected by the elders, the chief priests, and the scribes, and be killed and rise after 3 days. He spoke this openly. Then Peter took him aside and began to rebuke him. At this, he turned around, looking at his disciples, rebuked Peter and said, "Get behind me, Satan. You are thinking not as God does, but as human being do." Jesus summoned the crowd with his disciples and said to them, "Whoever wishes to come after me must deny himself, take up his cross, and follow me. For whoever wishes to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake and that of the gospel will save it. What profit is there for one to gain the whole world and forfeit his life? What could one give in exchange for his life? Whoever is ashamed of me and my words in this faithless and sinful generation, the Son of Man will be ashamed of when he comes in his Father's glory with the holy angels." He also said to them, "Amen, I say to you, there are some standing here who will not taste death until they see the kingdom of God has come in power." Brothers and sisters, the good news of our salvation. Praise you, Lord Jesus Christ. So be seated. Sabay po, good morning po kay nga. Bago po ko simulan,
Pwede ko bang malaman kung sino po yung mga Tagalog na nandirito? Pakitaas po yung mga kamay, those who cannot understand Kapampangan. Sige po, mangilan-ngilang lang po pala eh. Pwede po natin silang ipagbili. Ne po? Ditakla mo pala, halos Kapampangan ta naman. Ne po? Oh. Nung pinuntuhan po ako nila Brother Albert at Brother Jonas, at nung tinext po ako ni Sister Techi, upon reading the text message, asking me if I could facilitate this recollection together with Apong Deo. Nung narinig ko pa lang yung pangalan na Father Deo, sabi ko, ko yata pwede. Siya din matas si standard, kay ba't Father Larry? Sabi ko makanyan. Kung napansinan mo, Sister Techi, ako agad may kibat, 5 days yata after, kanta ko pa may kibat. At sakto naman, nung i-check ko po yung schedule is April 13. Tinignan ko po yung schedule namin, Christmas. Wow, salamat, sabi ko. Buti na lang, may activity kami. Meron akong excuse na sasabihin, hindi ako pwede. So sabi ko, ako pwede, Christmas. O na yung pong, ako po may kalusot. Meninto na pong aliwang date. At sinabi da, Father, April 9 po, sakto, holiday. Ako rin po agad may akibat, mimisip ko, paano kayang dahilan ko? Ano ko sasabihin kong excuse para hindi ako magbibigay ng recollection? Hala na ako pong kakarapat, may trap na ako. Sabi ko, okay po, sige. So, pa pumayari ka rin, na akong agony. A few days after, pinuntahan po ako nila Brother Jonas at Brother Albert. Father, so kayo po yung may recollection, kaya be po yung Father Deo. Nano pong topic? Sabi ko, Lent in the digital age. Sabi ko, kasakit na. Sinabi kaya po ka nga pong Deo ita, niyang ausana ako, bangkanita ka no, balo neng tuglungan no, para dudugtugan daw yung talk ko. Sabi niya, o sige, sabi ni Among, sa'yo na yung digital age, sa akin na yung Lent. Nga na. Mas masakit siya po yung digital age, kaya sakit ang Lent. Balo yun po, since then, I've been preparing for this talk. From the day I was invited, and I was texted, mamyalungan na aking isip ko, how can I talk about this topic wherein myself, I know, baloy po, I am not a techie person. Kalupa yun po siguro, matwa kayo mo po edad ka na ako, pero katulad din po ninyo, hindi ako ganun ka-high-tech. Napapagiwanan din po ako ng panahon. Actually po, yung pag sinabing digital age, it started already from 1950s pa eh. 50s, po balo, 70s, lalo po mag-boom. Pero ngayon niya pa mo po, enjoy lalo na kaya katamong makidat. Lalo na po kayo, ne po. Niya po makidat ko. 40 years old ko po, pero akakit ko po, malalakwa na ako po rin kayanakan. Diba? 40. Pero salamat po kay Mrs. Ponyo, sabi na nandin, lupa kamba yung ordain. Yan ne po. I'm 13 years in the priesthood. Diya po balong paglakwa na ako po nga pong Madam Ponyo, ne po. Salamat po. Nano po yung point ko, ako po agad may kapag-adapt king digital age yan. Balo yun po until 2018, yung cellphone ko po analog yun. Yapin po yun until last year. Ako po bisang mamalit cellphone, kalyanda ko. Ot kano ako mamalit? Nanan meya nara, po tami salbagya po, gana-gana mila ko. Misa malbe ako po sine, penintun kaya pa po yung baterya, may wala yun. Sabi ko, naniwaring use ng cellphone, di ba, for text and call? At yun naman kaya ni. If you need a camera, then buy a digital camera. Sabi ko, ito po yung excuse ko dati. Until last year, yati ko, kukulitan na ako. Kasi kung magkasakit lang mag-call ka na ako, minsan na lang yung signal yung cellphone ko. So, whether I liked it or not, I was forced to accept the offer of my ate. He bought me a new cellphone. Last year mo po, iPhone 8 Plus siya pala ini, po. Po sane, nyapi po rin ka na akong pictures kaya ni may gumpisala pa last year. Po. Ngayon ko pa mo po maging high-tech. So, do I have the authority to talk about digital age? Po balo. Pero sabi ko pin, keta na ako mong Lent. Po, keta tanang Lent. But let us talk about the present age. We all know that this present age is being ruled by technology. Ating pong cellphone,
tablet, at may liwa pang gadgets. Kung dati po, nagkukwentuhan tayo sa mesa, pinag-uusapan natin, kamusta yung trabaho mo kanina? Kamusta yung lakad mo? Ngayon daw po, yung mga nagkukwento, kapag kumakain, lahat nakayuko. Nakatingin daw sa cellphone. They don't talk to each other anymore. Yan po yung present age tamong ngene. At ang mga bata rin, kung minsan, nagiging palainipin na rin. Talakainip na la. Istong may napuing signal, magreklamo lang, ang hina-hina ng signal, nagbabuffer. Balo kayo po yung buffering, ha? Mabagal yung signal. Kaya naman, pati yung ugali ng mga bata ngayon, they are impatient. Kapag sinabi, ngayon. Kapag hindi mo binigay agad, magre-reklamo at sasabihin, ang damot-damot naman ni mami. Diba? Kaymot na naman, nabihin ka na akong adwan. It makes life easier, tutupo ito, and faster. It connects people. It connects people. Imagine, nung nauso po yung cellphone na may camera, dito po malatere ang 8210. May camera na po yun, ano? Kapag pinicture mo, hindi pa alam kung ikaw nga yun nandun sa picture o hindi Diba? Sabi nung lola ko, wow, ang galing naman ng cellphone mo. Sabi niya, paano kaya? Darating pa kaya yung time na yung kausap mo, makikita mo? Ba? Ma-amaze na po yung lola ko, picture ya pa mo, ring atyo. Kay ba't, otang mouse na rin kapatad ko, no ka rin yachi mo kanya, not kasabi ke. Atyo ya menila. Balon mo, kasanteng. Kalaut na kakasabi ke. Nga na, po pala imposible na yung kausap natin kahit nasa ibang bansa at ibang planeta, pwede pa rin nating makita. Diba? Ganyan po kaganda ang teknolohiya. Pinaglalapit tayo, seemingly, no? Pero sometimes, though we are there, though everybody is there, we are not present. Yun nga dahil nakatingin at nakayuko, nagse-cellphone o nagtatablet. O yan po ing babyan ng psychology kaya katamong ning digital age. Masyadong mabilis ng minsan, pero ating pamuring malalakwan. Diba? Tingnan nyo po, mag-update kayo ng cellphone ngayon, after 6 months, luma na yan. Diba? Sali kang sakin ngeni, after 1 year, facelift na ning sakin na yan. Feeling mo luma na yung sayo. Paggawa ka ng bahay, eto ngayon yung bagong design, after 5 years, may lilitaw na bagong design. Ayan po ang nagiging epekto naman sa atin. Because we are living now in the world of disposables. Pag sinabing disposables, like yung kutsara, pinggan, tinidor, kapag hindi na natin kailangan yan, itatapon na natin. Ganyan din po yung sapatos, pati po yung damit, minsan nga, pati diaper, di ba? Ano ngayon yan? Disposable. Gustong-gusto naman natin ginagamit. Bakit? Because disposables are for practicality. Ayaw mo madumihan yung kamay, tatapon na lang. Ayaw na mapagod para manghugas ng pinagkainan, itatapon na lang. Ayaw mo maglaba ng lampin ng bata, diaper, itatapon na lang. Pero ito po yung nakakalungkot. I came to realize that we cannot always get instant gratification being brought about by disposable things. That we have to work on something we want to achieve. That we have to go through a long and tedious process sometimes. Kailangan pa rin yan. We cannot always settle for the shortcuts. For shortcuts. Kailangan din nating magtrabaho. Kailangang madumihan ang kamay. Nakakalungkot lang po, kahit ngayon, even marriage has become disposable. Diba?
Pag nag-away, di magkasundo, solusyon, hiwalay kung hiwalay. Once I was surfing through internet at nag-FB social media. I chanced upon this post coming from a young woman. Sabi niya, happy to be single again. Annulment has been approved. Sabi niya. Sabi ko, ano ba nangyari? Siguro nung ikasal yan, sinabi din niya, happy to be married with. Parang ganun na. Siguro ang saya-saya ng feeling. Bakit nung naghiwalay, masaya pa rin? Ba? What went wrong with their relationship? Bakit sila naghiwalay? Ganun ba kadali para tapusin yung nasimulan, nasumpaan, yung pinasok na commitment? Ang pagpasok sa buhay may asawa. Ngayapin siguro ngayon even anniversaries has been reduced to mansaries, di ba? Weeksaries, at ipon daysary. Happy 5th day, parang ganon. Daysaries, no? Siguro dahil sa bilis ng panahon, mabilis din matapos yung mga bagay-bagay. Parang naiinip baka hindi na umabot ng 1 taon yung iba. Kaya binibilang na lang yung first day, second week, 5th month, baka hindi na umabot ng 1 taon. Alam niyo po, ang lahat pong yan ay epekto ng mabilis na takbo ng panahon. Instant gratification, disposables, shortcuts. Ayaw na po nating naghihintay minsan. Minsan po minta ko king supermarket, ating ko pong saliwan. Bibili lang po ako ng toothpaste at saka sabon. Supermarket pa, kapampangan tamo po talaga, ne po. Salita mo po nga doon piraso, munta pa tapaking supermarket. Nung ako po ay nakakuha na nung sabon at saka toothpaste, pumila po ako. Nang may nip ko, ne? Sabi ko, doon mong sasaliwan ko, sabon lang, tsaka toothpaste, pipila ko ng ganito kahaba. Napansin po siguro ako nung sales lady. Sabi niya, sir, dito po kayo sa cashier number 25. Nyalawin ko naman po, walang nakapila. Mabilis naman po ako lumipat. At paglipat ko, nakasmile pa rin po yung sales lady. Sabi ko kayong sarili ko, makalaway yaka ako ini. Crush na ako yata. Nervous ko po. Sabi ko po, tapaglolo na ako. So, nung mapalapit na po ako doon sa cashier, napatingin po ako sa taas at nakalagay doon, senior citizen lane only. Pang senior citizen niya mo po pala. Yan po yung minsan na nagiging epekto sa atin. Di na tayo naghihintay o ayaw nating maghintay. Kaya kung minsan may road rage, sagluluking dalan, unahan siksikan, lalo pong nagiging mabigat ang daloy ng trapiko dahil dyan. Minsan po king pamanyimba, para po mas mabilis, asim bata mo kitang paring makanyan, mabilis siyang magbisa. Ngaran po. Kasi, alam niyo po, nung hindi pa nauso yung mga big fans, ang nagiging gauge po namin kapag umahaba na yung homily, yung mga pamaypay. O tapong bibilis no, paspas ding mamepe, abunin na sabihan, Father, mahaba na po yung homily nyo, lumilipad na, ayaw maglanding, stu na po, nyalawin-lawin ko po rin pamepe yo, po tapo bilis la din. Hindi niya na pong oras ka na ako, 1 hour, nalalawin kayo po hanggang pong, umpisa ko pong 5 to 9, so hanggang po 9:45, po, o 9:50. O, gusto po melwat siya, parsalanan nyo po rin ni Mengong binasabi na po ka ako, 1 hour. Ne po. So, yan po yung metong struggle tamong yan Maging impatient yung tao. Tamo bisang maninaya, we love shortcuts. At tuling mailig tamo king shortcut, yung minsan neta na bisang magkasakit. Yung minsan neta na bisang mga rin natanggamat. Yung minsan neta na bisang pipila. Ayaw na nating maghirap. Bali po, there was once a survey conducted some years ago
The respondents were some 7,000 people from Austria, Germany, India, and Japan, and also from US. In the said survey, 4 symbols were shown na po, to the respondents, and they were asked if they could recognize those 4 symbols. Ano po yung 4 symbols na ipinakita? Yung pong Olympic logo, yung pong McDonald's, yung pong Shell, tsaka yung pong Christian cross. Nung ipinakita po nila yung Olympic logo, 92% of the respondents were able to recognize it. Oh, that is the Olympic logo. Sabi na, kareta 7,000, 92%. And nung ipakita po yung McDonald's and Shell logos, balo yun po, may kakilala, 88%. Nung ipakita po nila yung Christian cross, surprisingly, only 54% recognized the Christian cross. 54% na po out of 7,000, so mga 3-5 may get. Na po. Many don't recognize the cross or don't want to recognize it. Some even hate it. Na po. Some even hate it. Singunjugaban naman na magkakagusto sa krus. Eh, ang krus po ay simbolo ng kahirapan eh. Diba? Krus po ay simbolo po ng parusa para sa iba. Kaya siguro kung minsan pinagaganda po natin yung krus natin. Because some hate it. It's heavy. It's painful on the shoulder. And it is ugly. Diba? It is ugly. Meron pong isang Kristiyano, Katoliko, tinanong po minsan nung isang Buddhist, sabi nung Buddhist, why you Catholics put that ugly picture of Christ on your altars? Yung krus daw, ang pangit-pangit. Walang damit yung nakapako, naghihirap, puro dugo at sugatan. Ang sagot daw po nung Katoliko, sabi niya, for you, it is ugly, but for us Christians, for us Catholics, the cross is the most beautiful image of God's love. Because through that cross, we have been saved from our sins. Eh? Siguro po, ito yung mensahe ng Lent sa atin ngayon. Sa atin na nabubuhay sa panahon ng computer, high-tech, mabilis na takbo ng panahon, sa atin na gustong-gustong madali ang lahat, instant, mabilis at shortcut, parang sinasabi sa atin, learn from the cross. Learn from the cross. It seems we cannot accept its ugliness. Kaya nga po, it symbolically manifested in the cross, lalong po yung gawa sa Pampanga. If you look at them, they are made to look beautiful. Glossy, yung paint, gold-plated trimmings, at meron siyang ornamental cloth. Diba? Pasantingan tayo. Maybe because we hate and avoid the ugly and heavy cross. Magkasakit tamo, king biye, mabayat. Magkasakit tamo, king biye, mabagal. Gusto natin, shortcut. Ngayon ipuburi ko na pong pagnilayan, ing Lent. Mayari na po yung digital age. May labas na po ka rin, brother Albert, na po. Ano nga ba ang mensahe sa atin ng mga krus natin sa buhay? Ano ba mensahe sa atin ng Panginoon ngayong Kwaresma? Alam niyo po, in the Gospel, Jesus asked His disciples, who do you say that I am? Or who do people say I am? Sabi nila, sabi po nung iba, kayo daw po si
Juan Bautista. Sabi naman po nung iba, kayo daw po si Elias. Sabi naman po nung iba, isa daw po kayo sa mga magagaling na propeta. May disappoint siya po yung Gino. Da ako pala kilala. Baliw po naka-importanting pamangilala king tao. Now that we are becoming impersonal in our day-to-day, in our way of life. O po maging impersonal. Itapin po, takay kasabi ming tao, tsukay ngaliwang lugar. Parang, wag mo na akong puntahan. Tawagan mo na lang ako. Diba? Ako pin po, yung pong kinumbirada ako. Enough na po ka na ako itang text Pero gusto po nila, personal. Burida po akit na ako sabing personal. Sa pagbabayad po ng ating mga babayarin, di ba? Online payment. O kaya magpadala tana mo ka rin pera padala. Impersonal. Impersonal. Meron pong isang successful businessman, tinanong po siya ano yung sikreto niya sa kanyang business. And sabi niya, naalala ko yung karanasan ko when I was still a student. Biyasaya po ka no, intellectually. At niya kanong minsan kaya metong subject para king final exam, very confident siya na papasa daw siya sa kanyang exam. So, hindi na siya nag-review. Tas siya mo kanuan, salo, habang dinidistribute ng teacher yung test question, yung test questionnaires. Pagkabigay daw po ng papel, laking gulat nito nang nabasa niya yung tanong. Isa lang yung tanong. At pagkakita daw dun sa tanong, nagkamot siya ng ulo at sabi niya sa sarili niya, patay, bagsak ako. Baloy po na ano po yung question? Ano ang pangalan nung gwardya doon sa gate? Neka no balo lagyo yung gwardya ni. Minsan hindi ko kinausap yung gwardya na yun at tinanong kung anong pangalan niya o tiningnan man lang yung kanyang nameplate. Sabi niya, tapos yan daw ang itinanong sa kanya. Ne po kilala. Ne balo. Makanyan mo naman po niyang minsan meron po ako nakitang kaibigan na kasama ko po sa seminary habang naglalakad sa mall. May nakita ko na may daladalang baby, may kasamang babae, siguro mag-asawa. So nung lapitan ko, kilala kayo pala, kaya biya kayo seminaryo. So niyang may pagkwentuhan kami, ako'y lari nga ako, tanga kaya biya yung seminaryo. Makanyan, ika na yan. Ika, balo da ka pa nga ako, makanyang kalagyo. Kay, kamusta na? Hindi, mayari kong pari nga po. Sabi ko, mayari kong pari. Mahilan mo na, mapay ka, asadsad me. Ika nangayari mo. Ako na engineer kong eni, nga na, ti kong malating business keng bandakit, na keng San Nicolas. Mapay ka, mayari kang pari, nga na. Pwede kayo bang kunaning number mo, sabi na. Tapos, pagpapabless ko yung tindahan, kukontakin kita. Sige, naning number mo, nga na. So, kabang sasabihin kayo po, 0915-12345, sabi ko makanyan. Niya type. Sabi niya, ano nga kasi ulit? So, out of focus siya yata, sabi ko. Tinanong na naman ulit at sinabi ko ulit na 0915-234, makanyan. At hindi na naman niya naisulat. Nano kayong isipan na nga ako kayo? Tapos po, bigla na lang po akong tiningnan at sinabi niya, nano ka pa kasi lagyo? Nanaka ako. Feeling ko napahiya ako. Sabi ko, makipag-close ko pa mo. Kinilig kaya pa mo itang anak na, bagsak kaya sana Niya pong kikiligan kaya. Sabi ko, yun ako pakilala nini, may pakarine ako. Di ba? Feeling natin napapahiya tayo pag hindi alam yung pangalan. Kung Manny, paano pa mo akaliwanda kalagyo? PPC president niya pa mo, niya nga tsuke king Pawu, king parokya amin. Po. Akong Merine actually. Po, akong Merine. O rita mong dumine po, tangeda ka tamo balo lagyo. Di ba? Napaka-importante po na kilala natin yung tao personally. Because in each and every one of us, as persons, we are persons with dignity, we are persons with character, we are persons with hearts and minds.
Kaya lang yung nagiging problema po ngayon, we tend to commodify people. Ano po ba yung ibig sabihin ng commodification of people? Kung ano daw yung trabaho niya, yun din ang tawag natin sa kanya. Halimbawa, pag meron kang kailangan dun sa gate, sino yung tatawagin mo kung may nagbabantay doon? Guard! Yeah, guard! Diba? Pero tinuman pong name tag, pero hindi natin sila natatandaan kung sino sila. Kapag kailangan mo ng sasakyan, pupunta ka ng palengke, o sasakay ka ng isang sasakyan, sasabihin mo, nung Atsuka po Banda Assumption, Unisite, trike! Wheeler! Kala mo lalapit yung trike tsaka wheeler kung wala yung driver. Diba? Banda po Makabebe po, Masantul, Honda, nga pa po Honda! Honda. Pag nasa restaurant po tayo, ano po sinasabi natin? Kailangan natin ng extra rice, tubig. Waiter! Di ba? Waiter. Commodification of people daw. Kung ano yung function nila, yun ang tawag natin sa kanila. We tend to use people. Sabi po nung isang writer, why use people when we can love them? Di ba? Why use people when we can love them? O ba't po banggit ko po, Renny? Baloy po, napakahalaga ng personal na pagkilala sa bawat isa. At napakahalaga din ng personal na pagkilala sa Diyos. It demands personal knowledge and commitment, and that is a profession of personal faith. Buti na lang, si Pedro, nung siya po'y tanungin, who do you say that I am? Ano pong sinabi niya? You are the Christ. Ne? Kayo po ang Mesiyas. Kayo po ang tagapagligtas. Nga na siguro ning Ginoo, o si Map, balo mo ko. Disappointed na ako pa mo ka rin aliwa, feeling close ko pa mo kaya kayo, yung ako man pala kilala. Diba? It demands personal commitment. Because our God is a personal God. A very personal God. Hanggang maging professional, tamo po kakalingon maging personal. Minsan daw po merong professional hired killers, no? Dalawa sila, and they were hired to shoot somebody. And while they were waiting for an ambush, waiting for that person, ang target sabi nung first professional hired killer, wala pa yung babarilin natin alas 9 na. Tapos sabi nung isa, after 15 minutes, 9:15 na, wala pa rin yung target natin. Sabi nung professional hired killer number 2, nag-aalala na ako, baka may masamang nangyari sa kanya. Sabi niya. Happy naman Professional, but still personal. Do not forget to be personal. We can excel, we can be professionals at the same time, personal. Kung ikaw ay boss, treat your employees as persons. Baloy po, yaw po kasi mig-waiter ko naman po king party lan during our job exposure, minimal jobs po iliban me, menial jobs. Ako po yung dishwasher. As dishwasher po, kasakit po pala. Bali po yung sweldo mi po kanta magkano? 50 pesos a day. Maghapon nakababad ang kamay doon sa batya na puno ng kemikal, ng sabon. After 3 months, may sira ko gamat. Delada ako po king dining, may kong waiter. At bilang isang waiter, naranasan ko po yung sigawan. Dahil may langaw na timpong libad-libad na lang o kahit ang customer, gilisaka na ako ba naman? Ano ba naman to? Ba't may langaw sa restaurant nyo? Bali po, feeling ko po menlati ko. Feeling ko menlati ko. Siguro pa experience na kaya kamita. Bantabalo mo nung minung naning panamdaman daring magobrang makanyan. Unless you put yourself in the shoes of that person, you'll never feel what he feels. Ayaw po balo po yung feeling na rin makantaw, di sigurong denasan ke. At masakit po, potang yung boss mo, yung mismo gilisaka na ka, potang may giyang super demanding, yung tipong hindi ka na kumakain, tapos di mo na meet yung deadline, papagalitan ka pa.
nagiging impersonal tayo kung minsan. But our Lord, despite our imperfections, nanatili siyang personal sa atin. At ano pong naging daan? Ang krus. At yun po ang hindi kayang tanggapin nila Pedro at ang mga alagad. Sabi ba naman ni Pedro, God forbid! Nung sinabi ni Jesus na ako ay kukunin mga nakakatanda ng mga pinuno, pahihirapan, ipapako sa krus, mamamatay. Hindi niya kayang tanggapin na ang Diyos, ang Mesiyas na kanilang sinusunod, ay mahihirapan, magpapasan ng krus, at ipapako hanggang mamatay. Hindi pwedeng mangyari sa'yo yan. Anyapin, linelene pong Jesus inaus na pang Satanas. Ang pag-iisip mo ay pag-iisip ng tao, sabi niya. Hindi pwedeng ganyan. If you cannot accept this Messiah, then you are not yet ready to follow me. Kaya idinugtong po ni Jesus yung kondisyon ng pagsunod sa Kanya. If you want to follow me, you must carry your cross, deny yourself, follow me. Minsan po merong isang tatay, pagka uwi niya sa bahay, umagang-umaga, nadatnan po niya yung kanyang asawa na naglalaba. Mami, piya po kitang gulot. Habang siya'y naglalaba, dumating po yung mister. Pagdating po ni mister, binuhat po yung asawa. At yung binuhat niya po, pikending-kending niya po, darling, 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 darling. Niya po kasaya, ay darling, bakit ka ganyan ngayon? Naninibago ako, hindi mo naman dating ginagawa yan. Ano bang meron? Basta darling, sabi niya, sige na please, sabihin mo na, bakit mo ako binubuhat ng ganyan? Ang sweet-sweet mo, sabi niya. Kasi sweetheart, sabi niya, darling, nagsimba ako Sabi kasi ni Father, carry your cross. Sabi niya. Pisa na niya po yung cross niya, tsaka niya po bigsak keng sofa. Niya po. That is the condition for, if you want to follow the Lord, if you want to be His disciple, you must carry your cross. Pero again, napakabigat ng krus Paano po natin papasanin yan? Ikayo po nino rin cross you, may lila po rin aliwan talasawa. Po tagalan minuli ko po kanya, may pamuat kayo. Po. Baka buhat-buhat yung mister nyo, kaya misis nyo, pag-uwi nyo sa bahay. Po. Kini kayo po buring palubing kabaldugan na ning krus. Po. Ang Diyos na naging personal sa atin, na hindi mo bumitaw, He willingly carried His cross until His death. Po, up to His last breath. Minsan po tang magkasakit tamo, tamog yung tanggapan. Po, we tend to question God, why me? Bakit, Lord? Bakit, Lord? Karakal naman mayap ken, ay karakal naman marok ken, o ba't yako? Minsan meron tayong mga tanong na ganyan. Unless we look at the cross with Jesus, we'll never understand the meaning of our own crosses. Po? The meaning of our own crosses in life. Meron po akong narinig na nagdarasal nung may clinical pastoral education kayo po kasi bayo kayo po mag-graduate. Bayo kayo. Niya po seminarista kami. Nagkaroon po kami ng exposure sa mga hospital sa Maynila, sa Heart Center, St. Luke's, ganon. One time, nung nasa chapel po ako ng St. Luke's, meron po akong narinig na nagdadasal. At sa kanyang pagdarasal, parang galit na galit yung nagdadasal. Sabi niya, kasi yung nagdadasal, yung kanyang anak meron palang leukemia, 2 years old. Galit na galit. Sinusumbatan ng Diyos. Sabi niya, kung meron kang galit sa akin, sabi niya, while looking at the cross, yung cross po nila doon, walang si Jesus
By looking at the cross, kung ikaw ang galit sa akin, huwag mong pagdiskitahan ang anak ko. Ako na lang ang parusahan mo, sabi niya. Ako na lang ang parusahan mo. Diba? Kung galit ka sa akin. Oo nga naman, no? Kung ang mga krus natin, pinapasan, ay wala si Jesus, talagang ang tingin natin sa krus ay parusa. Diba? Kasi ganun po ang pagtingin nila sa krus. Death penalty po yan in the Old Testament din and during the time of Jesus. During the time of Romans, no? And in the Old Testament, ganito po yung principle nila. If you are bad, you will be punished. And if you are good, you will be rewarded. So yung mga pinapako sa krus, ibig sabihin kriminal. Ibig sabihin may kasalanan. Ibig sabihin deserve nila ang ipako sila sa krus. Pero ang tanong, paano kung wala ka namang ginawang masama? Paano kung inosente ka? Tapos ipinako ka sa krus. Pinagalitan ka, wala ka namang ginawang masama. Sinintensyahan ka ng ganito, hindi ka namang kriminal. Pinagduduro ka ng mga kaaway mo pero wala ka namang ginagawang hindi tama. Diba nakapakasakit? And we tend to ask, why me, Lord? Why do you allow bad things happen to good people? Baluyok po, ako rin po minsan may ngutang na akong makanyan. Minsan po meron po akong pinagmisahan na patay. May hit and run niya po, 38 years old. Nung pinuntahan ko po yan sa bahay, yung pong karelang baled, dalungdong niya mo, then kareng pader, makadikit, tapos darang box lang, may pintana dito, may pintuan. Tapos, pagpasok ko po dun sa bahay, nakita ko nakahimlay yung nga pong namatay dahil sa hit and run. At sa tabi po ng kabaong, merong isang papag na nakahiga yung isang babae, siguro po mga ganong edad din, meron daw po pala siyang terminal cancer. At katabi po nung nanay, 2 bata, sipunan la pa po, anak la pa mo, siguro kinder metong, elementary po metong. At habang nag-aayos po ako ng gamit, sabi ko, Lord, please help me. Paano ko sasabihin sa pamilya na to na mahal mo sila? Kung ganyan ang kanilang kalagayan, hirap na hirap sa kanilang karanasan. Sabi ko, nandito yung 2 bata na inosente, malapit na silang mangulila. Nawalan sila ng ama na nagtatrabaho para sa pamilya at malapit na rin silang mawalan ng nanay dahil sa kanyang cancer. So kaba pong magmisa ko, minisip ko pa mo rin, Lord, paano ko sasabihin sa mga to na mahal mo sila? Mayayari po yung misa, may labas siya, pero makukonsensya ako pa mo rin. Itong parang napakabigat sa pakiramdam. Gusto sumabog ng aking dibdib dahil naaawa ko dun sa 2 bata. Kauli ko po kay seminaryo, ating kaya pong fish pan ka rin. Yung miras na ko po ka rin. Kaya po, may libot-libot ko pakit ang paligid. Tsaka ako po mamulot burak. Itang mesyas sa gabon. At binabato ko po yan sa may pader. Bato ako ng bato, para nagtatanong ako, Lord, nasan ka ba nung na-aksidente yung tatay ng mga bata? Lord, nasan ka? Ba't pinababayaan mo yung mga bata na mangulila? Nung pagkabatok po dun sa isang putik ng tuyo, nabasag. At nung mabasag po, lumabas yung isang bulate. At dun bigla akong nabulaga. At parang may pumitik sa aking tenga at nagsabi, Father Larry, mas biyasa ko kaya ka. Father Larry, mas malugod ko kaysa kaya ka. Kung ang bulating yan, nakuhang mabuhay sa isang tuyo at matigas na putik, hindi ko pinabayaan ang tao pa kaya na aking minamahal. So bala mo may enlighten ko, sabi ko, di ko naman kayang sagutin ang lahat ng tanong. Ang kailangan lang ay magtiwala sa pagmamahal ng Panginoon. Siguro, minsan,
Nyating daranas makanyan king bie, maybe we are just being tested, no? We are just being tried by the Lord. Sabi nga po ni San Pablo sa mga taga-Roma, kung hindi daw sinusubukan ng ama ang kanyang anak, baka sila'y bastardo, no? Siguro dinidisiplina lang tayo ng Panginoon kung minsan. That is why He allows even the most painful experiences for us to be persons of worth and value. Kailangan yan. Kumbaga sa isang estudyante, kailangan niya mag-aral para gumraduate. Kailangan niya magpaaral ng isang nanay para makapagpatapos ng mga anak. Kumbaga sa isang basketball team, kailangan munang mag-training bago makuha yung panalo at mas maging maganda ang kanilang laro. Sabi nga nung kasabihan, no pain, no gain. Sabi naman po ng mga Air Force, no guts, no glory. Sabi naman po ng mga Army, no retreat, no surrender. Sabi po ng mga gwardiya, security guard, no ID, no entry. Ing ID tamo is the cross. Jesus. We cannot enter the kingdom of heaven without this cross. Balo po, yan mo rin po yung sinabi na nitang may itong pasyente king hospital kanina, kanyang minsan, niya po nga encounter kaya po ini, magkasakit niya po king kayang daranasan, pero balo po na po yung kayang response, ketang sinabi na, he was in point of dying, but in spite of his suffering and serious condition, he could still afford to smile and be happy. Sabi ko, ba't po masaya kayo? He said to me, Father, my suffering is my way to heaven. Sabi niya, my suffering is my way to heaven. Makabilib la po rin tao makanyan, Tabang tipong magkasakit na lang, mamamatay na lang, still they can manage to smile, to be happy. Parang si Job, balo tayo po'y Job, he was tested by Satan. Kasi bilib na bilib ang Panginoon sa kanya. Sa sobrang bait ni Job, nagselos na tuloy si Satanas. Sabi niya, na-challenge. Subukan ko nga ang yung tagasunod na yan. Paparusahan ko. Sabi ni Lord Ops, pero huwag mo siyang papatayin. So it's very clear na hindi nanggagaling sa Diyos yung parusa. Ang nagbibigay, the devil. Ginawa niya, binagsak po yung business ni Job. Pinatay lahat ng mga alaga niya, kinuha lahat. Alam niyo po ano sinabi ni Job? Kung ano daw, kung nakakatanggap tayo ng masarap sa Diyos, yung bang mapait hindi na kayang tanggapin? God gives, God takes. Sabi niya, praise be the name of the Lord. Namatay po yung mga anak niya, susunod na pagsubok. Sabi ng mga kaibigan niya, baka may nagawa kang kasalanan kaya pinaparusahan ka ng Diyos. Lagi sila bumabalik dun sa first meaning na ang krus ay parusa. Pero hindi niya maintindihan ni Job, wala naman akong kasalanan, hindi ako paparusahan ng Diyos. Ang sagot lang niya, kung nung babyan na ni nga pong gino'y manyaman, tamo ging mapait, in Diyos yang minye, yain kuma. Praise be the name of the Lord. For the last time, sabi ni Satanas, susubukan ko po ulit, baka sakaling bumigay na, matigas po ang alipin ninyo Pinagbigyan po siya ulit niya ng Diyos. Pero wag siyang papatayin Kinuha po ang kanyang kalusugan. Ibig sabihin, binigyan siya ng sakit sa katawan. Ikaketong niya po. Sabihan na rin kayo, magsisi na kakasing kasalanan mo Paparusahan na ka nga pong Ginoo. Pilit lang babalik ang prinsipyo na ng Old Testament that if you are bad, you will be punished. And if you are good, you will be rewarded. Alam naman ni Job na wala siyang kasalanan. At ang sagot niya muli ay, God gives, God takes. Praise be the name of the Lord. And he was vindicated eventually. Siya po'y pinagpala ng Diyos at binigyan siya ng reward. Tayo po, kung minsan, kaya pa nating sabihin yon. Mapali mo yung panahon, kapali. Di ba? Kapali. Mapali na naman. Puta na ang mumuran, natinok nang inguran. Rereklamo tayong rereklamo. Alayang pamiyaliwa kita meto nga ima, adwala rin anak na.
Magtindayang pamepeng metong, magtindayang payunging metong. Anyang kaleldo, makaleldo. Magreklamo ya Lord. Ela po misalireng payong ning anak ko, ning metong kong anak. Kapilang po kaya muran. Anya namang minuran, po. Ela makay masalireng pamepe, Lord, ela masalireng pamepe. Kapilang kaya sun laging aldo. Diba? Sala sa init, sala sa lamig. Lagi na lang tayo nagre-reklamo. Diba? Konting hirap lang, di na tayo sanay. Kasi pinasanay taking mabilis ngayon Nasanay tayo sa instant, agad-agad. Comfort, itang instant gratification, shortcut. Pero tamo po balo, baka pag dumadating yung mga ganyan, sinusubukan lang tayo ng Diyos. Kung gaano katatag yung pananampalataya natin, kung gaano katibay ang kapit natin sa kanyang pagmamahal. Ito po, meron din po akong bayaw na namatay yung tatay niya 2 years ago. Nagkaroon po siya ng pancreatic cancer. Nag-retire po king Unilab. May po ka siglay, nintawin, magana kayo. Pinagbibiliban po siya ng kanyang mga kamag-anak. Laging siya nagiging unifying factor lagi sa kanilang pamilya. At the age of 62, after 2 years, na-diagnose po siya ng pancreatic cancer. 2 years ago po April, may hospital yung Biyernes Santo, naisipan nita pang hospital na ngayon ma-diagnose siya ng ating stage 4 pancreatic cancer. Anya pong pasyalan kaya po king hospital, medyo karug-karug pa mo, salo makanano king lanyan potay na balong masakit yan. Anyang kutangan ke, balo yun na po nung nasakit yo. Ayaw po mo nga tigo pong pancreatic cancer. Misdan ko. Habang sasabihan niya po ito, ako po magkasakit nga ako. Ay, balo mo mong, alayang ibe nga pong ginuna wagyo. April po ito, April 15 yata, 2017. May rateya po king hospital until June. So, maluwat po, maluwat yung mirate hanggang June. Anya pong paulian da ni doktor, may ngutang la rin pamilya na, nung pumuli makanano po atang munta kay hospital. O nung po mag-stay ti po bang assurance na sali sa po yung asawa ko, kabandaramdaman na po ni masakit. Baloy po nanong pekibat na ning masakit. Nung naning kaburyani nga pong Ginoo, yan tukyan tamo. Muli tana. Nga na. So that was June 2019. After 1 month, July 6, pintalan kayo pong pasibayo, linanyake. At niya pong mag-CR sabi po nung asawa niya, alam mo, Father, bilib na bilib ako sa mister ko na yan. Ni minsan, hindi ko siya narinig na magpaaray. Balo ko po yung sakit king pancreas Kasi putik po sakit pancreas. Chronic pancreatitis. 10 times na po sinumpong from 2009. Since 2014, every 6 months sa Chukwu Hospital, 1 to 2 weeks po yung hospitalization ng ating Dr. Kenny. At na pong kasakit. Wata sakit siya po ito. Kutanganda kayo, wari po hospital ka, 1 to 10. Pila niya yung pain. Ipakibat ko po is 15. 15. Kasi na sobrang sakit. One of the most painful disease, illness daw po yung sa pancreas. Kaya hindi po nakasakit. I experience ko po yan tantawlin yung king Cebu, Meni Batan pa. Mag-seminar kami, simpungan na ako. Sinakayo pong eroplano, pepayalatang masakit ko. Kasi ako bisang ma-hospital king Cebu kasi ring magbantay ka na ako, sakay ko pa ring eroplano, po. So, magpahuli ko po. Wala pong available seat, kaya mo po, nanay po ito, business class. Hanggang business class siya ko na nga ako kang Father Francis Malyaria po yung magpabok, king wake po, Ayaw mo pong dili kaya tang business class, sabi ko, ako mo'y makwaltang ako habang makasakay ko rin. Pero balo yun po, tumbling ko king eroplano. Alala nga karapat dening stewardess, ding attendant, lala nga karapat, uli nga tsuna kay king babo, danako akuldas. Makanta po kasakit nung may karanas na ko pong pancreatitis. Sakit siya po masakit. 10 times ko na po nga experience ta. Kay ba't sabihan na po ning asawa na ning masakit? Ni minsan, din damig paaray. Sabi ko, nakakabilib naman. Tapos nung pagkatapos niya mag-CR, tinanong ko siya,
Tutupoy tanga ako. Ni minsan ako po may nasakit at nagpaaray. Alam niyo po ba kung ano yung sagot niya? Ayamong, kumpara king sakit na denasa ni nga pong Ginoo, alang kwenta yung panamdaman ko. Kumpara sa kanyang sakit na naramdaman, wala itong sa akin. Kinabukasan po, July 7, 2017, kingwana na ni nga pong Ginoo. At anyang makakera niya king pagkera na, king kabawong, as ne pong kasaya itsura. Maybe because he carried his cross with joy. Siguro lina yung matibay ng kasalpantayanan king Diyos. Tinggap ng payapa king lubna at binitbiting krus na. Ulinan kayang matibay kasalpantayanan king Ginoo. Kaluguran ko kapatid, our suffering may be our way to heaven. We are just being tested by God sometimes. Kung sino yung umabot sa finish line, sa yung makakapasok dito sa aking kaharian. Nahita mo tatabili. Maybe you're just being tried by God. Pagsubok lang mo, bata mong tumibe. Pero baka nagtatanong tayo, kung sinusubukan lang si Kristo, bakit naman pinabayaan siyang namatay ng Diyos Ama? Baka tani po baka brutaling ipa para paborin ng matay ng anak na? Alam niyo po, kung merong isang tao, kung merong isang umiyak nung mamatay si Jesus, number 1 na doon ang Ama. Anya itaan po sisisa ni nga pong Ginoo when bad things happen to us. Anya pong milyari po ing Ondoy, bayo pa po ing Yolanda, dakal po may nga salanta, bad na Marikina, king Pasig. In-interview do po, dening may nga salanta. Sila po'y tinatanong, sa palagay mo, ano ang ibig sabihin itong nangyaring ito? Sumagot po yung isang in-interview nila, ang sagot, kagagawan ng Diyos to. Sabi niya, kagagawan ng Diyos. Pinaparusahan niya tayo kasi nakakalimot na tayo. Bali po niyang milyari yan king Bacolor. Baka niyan mo rin po isasabihan daring aliwa, paparusahan na katamo ni nga po Ginoo. Pero kung makakapagsalita lang ang Diyos at sasagutin tayo, sabihan na siguro, hoy, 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 yun na ako piyabe-yabe yan. Yun ko piyabe-yabe yan. Kagagawan niyo yan. Binigay ko ang kalikasan na napakaganda at napakabuti para sa inyo, pero nung nangyari, sinira ninyo. Anya po tang sasabihan tamong paparusahan ako ataning Diyos at ikang lang cancer. Baka sabihin lang natin sa sarili natin, pinaparusahan ko ang sarili ko. Kasi nagpakalulong tayo sa sigarilyo eh. Yeah? Potay tamo tinok na magsigarilyo niya, mituran niya yung bagata mo. Pota masakit mo bitis at tintang gout, arthritis, mo sasabihin, Lord, ba't mo ako pinaparusahan? Baka sabihin ni Lord, ikaw ang nagbibigay ng parusa sa sarili mo. Bala mo ng bawal ang puro buto, yung balatong or nano-nano, kumain ka pa ng ganyan, yan tuloy. Ang gout mo sinumpong, di ka makapaglakad dahil sa arthritis mo. Alam na nating bawal, sige pa rin. Ha? Bala mo ng bawal yung makanyan, chicharon, o yan, Mr. Cholesterol. Tang maalat, ing bato naman, yung mituran kaya katamo. So wag po nating sisihin ng Diyos. Hindi nang gagaling sa Kanya, but He allows them to happen. Maybe because He just want to see how strong our faith is. Susubukan na katamo po ni nga pong Ginoo. Pero itapin, paano yung kay Jesus? Kung sinusubukan siya, ba't siya namatay? Ngayon mo din ang kabaldugan ng krusayan po tang mete ng tao. Makanano men din ang kabaldugan ing kasakitan na ning taong mayap. Itinanong nyo na rin po ba sa sarili nyo yan? Ako man po niya minsan kitang ko na sarili ko yan. Yan pong 2009, 30 years old ko mo po Naku po kaburi, mas kinano kakanan ko. Mas kinano, basketball ko. Sabi ko, healthy ko. Ba? Kay miras ko pinpuking Holy Land, ay liwa pa po ito. Yung 2009 niya minuna ako mituran. Holy Land po, may 2012. 33 years old na ako. 33 years old. Sabi ko, masikang ko pa. Masalese ko pa. Tsuko ko yung Holy Land. Sabi ko, yung feeling, aliwa. Yung mga nakarating na po sa Holy Land, parang linalakaran mo yung nilakad ni Jesus, di ba? Kita mo yung mga nakita ni Jesus, parang napakabanal ng lugar talaga. Sabi ko, I'm now 33,
Jesus was 33 when He died. Makasadya na ako namang mate. Sabi ko, kasadya na ako ring mate. Kaya rin kaya bemi pong magtur. Kaya bemi, Father, mo sasabihan yan, nanak ka pa. Ali po, mamiro kumupo nga ako. Anya pong 2012 ay tamis mo, July, may hospital na ako na naman. Nakalupaitan niyang 2009, masakit siyang masakit. Itay pa grabe ko po yata. At din doktor, huling mga pala pakantaking sakit ko. Abay ako pululwal king hospital na nakapong kapayat. Nung dati kalupa kaya po Alden, nga kalupa ko na po Rene Requiestas, nakapong kapayat after 2 weeks. Kaya sabi ko, Lord, matay na ako po ata. Aga na nga kaya po ito sinabi ko niyang March, na sinabi kong pwede na ako matay, 33 years old na ako rin. Nung naghihirap ako at nahirapang huminga, sabi ko, Lord, nagbibiro lang ako. Sineryoso mo naman. Sineryoso na naman ni nga pong Ginoo. Itapin po ng minsan, ating dahilan, no, ba't magkasakit tamo? Naman uling may paparusan tamo Kung minsan hindi naman dahil tayo'y sinusubok. Minsan naghihirap tayo kasi choice natin yon, diba? Kasi choice natin yon. Alam ni Jesus ang kanyang purpose, ang kanyang dahilan kung bakit nakayanan niya ang paghihirap niya hanggang sa itaas ng krus. Sabi nga sa Ingles, if you know your why, you can weather anyhow. Diba? You can survive your house. Dapat balo mo nunanin purpose mo. Minta kay po king San Fabian na niya pong 2 Sundays ago. Yung tita ko po, nagkaroon ng cancer sa leeg. Di baraya po yung kayang ear passage. Bisbus na niya po kayo Stage 4 niya po, tambing. So, nung papunta po kami, kay San Fabian, umiras na ko po, mabilis na yung biyahe, mabilis. Kayong nakangkay. Tiplex, tapos nung papasok na po doon sa may papuntang Manawag, sabi ko, good news. Sabi ko sa mga kasama ko, kaya sa tatay ko, sa mga kapatid, nanong good news? Mabilis ang biyahe. Sabi ko, mabilis. Mamuli pong 100. Po, 100. Naman po yung Lexit, kaya mo pong nanipundalan Provincial Road. Pero bad news, sabi ko, ng bad news. Malililita mo. Ako, malililita mo. Kasi nakakabilis magmaneho, kay bate ako ng balo, no kanya yung dalan, malilili ko. Twice ko puminta ka rin, twice kayo minta ka rin, nagdyamete po yung tita ko, may lili ko pa mo rin. Po. Nung may baling pupuntalan mo, malili ka talaga. He who walks with no destination will end up walking all his life, ika nga. Kaya nga dapat alam mo yung purpose mo Balo yung purpose mo. Nung bagong dating po si Bishop dito, Bishop Dong, binigyan po kami ng recollection. Balo po na yung kitang na kaya kaming pare. Why are you a priest? Anong purpose mo? Bakit ka nagpare at bakit pari ka ngayon? Siguro minsan tanungin din natin yung sarili natin, why are you a doctor? Why are you an engineer? Why these blessings? Bakit meron kang blessings na ganyan? Bakit buhay ka pa hanggang ngayon? Bakit ka tumatakbo sa isang posisyon? O ba tatagal ka para mag-mayor? Para mag-senador? What is your purpose? Mabibilib ko po karetang yung mga nasa bahay ni Kuya, yung mga teenagers kagabi, nanonood ako. Alam niyo po, yun po yung tinanong nila, ano yung purpose mo? Sabi nung isa doon sa isa, ako yung purpose ko para makaganti na ako sa mga magulang ko kasi pagod na sila, nakikita ko, nahihirapan sila. Gusto ko maibalik ko na sa kanila yung sakripisyo nila. Yun yung purpose ko. Sabi naman po nung isa, ako ang purpose ko, to make my parents proud. To make my parents proud. Kung nakapagsimba na po tayo ngayon, ganun din po ang sinabi ni Jesus. I want to please my Father. That is why I am doing this. He knows His purpose. Kaya happy naman, hanggang masakit, ayag yun na. Brother Albert, 9:50 na. Bala ko kumisadsad mo itong oras. Bisa ko pa po? Sige po, sinabi niyo po yan rin pamepeyo po Lalo yan ko po rin pamepeyo. Buri kayo mo pong ikwento yung kanakong karanasan kimpa magpari. Bali po, linog ko pong 1996. Sinabi ko sa sarili ko,
I was 17 years old then. Pag pala natapos ako ng pari, 27 years old na ako. 27 years old. Sinabi ko, umupuitan eh. And after 10 years, may ordinan ko pimpong pari. February 25, 2006. Parang naalala ko, sinabi ko 10 years ago, naging totoo after 10 years. No? Pero hindi po biro yung pinagdaanan ko. Manibat po niyang malati ko, sakitin ko. Ano po yung naging sakit ko nung bata po ako? May aksidente ko po. May ati ko pong tabakyan ng batal doon sa tulay po ng San Luis dati. Muti pa ako mahulog sa tulay, nahawakan po lang ako ng nanay ko. I was 5 years old then. Grade 1. After 2 years, may kinis kong aso. May inject ko kang buldit, nakasakit. Nung grade 3 po ako, I was 9 years old, nagkaroon po ako ng HEPA. Yung uso ka rin anak po kanta, limay ligla kay malat, tama ni Lola Mata. HEPA biya po itaw, nano po yung grabe? Ya po yung ngawas kanta. Then, nung pong mag-high school po ako, lagi po akong nagkakasakit sa likod. May nakupugulot. May nakupugulot, kimbaga. At nung mag-college ko, lalabog ko po mata. Yan po kayo tindihan, ba't minsan nala akong akakit? Kasi mapungin, manakit na ako. Itong wala na labog ng bagya. At nung pong college ako, patapos na ako ng college, nagkaroon po ako ng bato sa bato. So may kabato po kayong bato. May hospital ko po, Pasibayo. Anyang teyo na ako, nagtatay ako na may dugo. May ako balo, nano kasing findings kanita, kalingan ko na. Tinatan depresya king at siyang konta, or nano. At yung 2009, itapin po, may pancreatitis ko. Ang gana po ngeni. Last year, na-aksidente po ako sa basketball. Kaya itong kamay ko na to, hindi ko po maibaluktot. Kasi po, kanya pong tatagalan kayo po itang bola, hindi kayo po rin Pampanga Clergy, Kapampangan. Kalaban nila po rin Bataan, championship. Nahabol po yung bola, pagkahabol ko sa bola, na-save ko. Kaya lang bumagsak po ako dun sa steel barrier sa may Assumption. Bumagsak po yun sa kamay ko, may patanan niya po yung gamat ko, may pakalila po rin yung lo. May crackla rin nga dwa, inimi ka, may pakaliya. So may di na niya pong stainless. Sasabihan na po rin kaya akong pari, nano yan nga ra, at digpa na kaning malas. Kaya kangan mirasing sakit nga ra, panayaw ka nung may hospital nga ra. Masyado kasing magana ka nga ra. Wow, nga ako, santing ng pakiramdaman nita, magana ka ako pala, nga ako. Samutan mo kasi nga ra, paglokwanda ako. Pero niya pong save kaya po itang bola, niyang kwanan ke, ay ako nang po inisip na maksidente ko. Basta yung balo ko si save kay itang bola. Anyang ikwa kaya po itang bola, ikwa na yung among pep. Shoot ne. Wow. Ita pong kana akong sakripisyo, 2 points siya. May pakaling taliri, 60,000 na ini, 2 points siya. Po. At mag-champion kaya po. Mag-champion kami. Congrats po ka rin Pampanga Clergy, kaya tapunta uli mi po ang championship. Po. Ako naman po sasabihan na uli ning sakripisyo ko pero sabi ko, it's ball is life. It's worth dying for minsan. Minsan di natin alam, binibigay natin yung sarili natin dahil gusto natin. Kasi choice natin. Kasi burita mo. O ita po siguro minsan yung dahilan kung bakit tayo naghihirap. Kasi ginusto natin Kagaya ng isang magulang. Sino ba naman yung magulang na gustong bitbitin yung isang baby sa tiyan sa loob ng 9 months? Alam niyo po, may nabasa po ako, kulang-kulang kung totoo ito. Ang babae daw kapag nanganganak, nababawasan ng 12 months ang kanyang buhay kung lalaki yung isinilang. 12 months for every male child. Bilangan niyo po rin anak yun, pilang bulan yung may bawas kayo nung pilalalaki. Nabasa ko lang po yan, di ko alam kung totoo Pero nung babae ka alang mabawas. Pero mas masakit yung dudulot na ning babae ng anak. Potang ay mayari kayong pamag-aral, kay minuli ang mabuktot ng panamdaman mo ikang ima. Diba? Mas masakit. Pero kami po, 8 kaming lalaki. 8 babae. So, burin ng sabyan, may bawas siyang pilang years sing biyan ng mako. Niya po pala mete yan, 76 years old.
Dapat siguro mira siyang 84. Ne po, nung yan ako bait. Ne po, nung yan bait ng lalaki. Pero, ini po madalas po, gaganakake po ima ako. Karening ka na akong karanasan na rening. Kayo po, intindihan niyo po ini, kayong pengari. Ne po, yung tipong kahit na naghihirap, pero kaya niyong tiisin, no? Isipin mo, nung unang ilabas niyo po yung bata, isang paa daw nasa hukay na. Bakit niyo pa inulit? No, nung nanganak pa kayo ulit. O tinulit niyo pa po. Bakit niyo pa inulit yon? Ima ko po masyasabuntok, bro, sabihin, inulit na ng inulit. Hanggang labilang metong deng linwal, inulit ng inulit. Ba ng mga anak kaya, may bugyang mate, malapit na siyang mamatay. Pero inulit pa rin ng inulit. At hindi pa natapos doon yung problema niya. Nung kabisi lang, siya pa rin ang nagpapakain sa amin. Siyempre, kaya be po'y tatangkup. But since my father, lahi po ngobro, personal, kaya po yung self-employed siya eh. So, ima ko po madalas siyang magobro. Yapin po, kaya pang mamipi. Ini po classic kwento kaya po ini, dakal na po may karamdam siguro, pero I want to share my experience ne po. Anya pong mamomba ko minsan, giri po habang naglalaba po si nanay, pinagmamasdan ko po yung kanyang mga kamay. May ngulimpis la rin balat na, parang nagkakasugat-sugat na. Sabi ko, Nay, hindi pa kayo napapagod sa kakalaba sa mga damit namin? Ba't di kayo bumili ng washing machine? Sabi ng ma ko, tayo kailangan ng washing machine tong. I-realize ko mo po, kaya pala sinabi ng nanay ko yon, unang-una, wala siyang pambili. Pangalawa, wala naman kaming jetmatic, makisaklo kami mo. Kung makanano kang mag-washing machine, manyaklo ka, bubulos king washing machine. Ako kasi mapagal kumamamba eh. I was only 5 years old, 6 years old, mamamba akong giripo, lundag-lundag ka na akong kalati. Nung experience po ini niyang malati kayo, tapos hindi na pupuno yung batya. Dahil sa kakakasona ng ima, miyugse laman ng batya. Nabalo ma ako, mapagal na ako. Nanyamukitan ko ito. Tapos nung, may pagal na ako na naman Pagmasdan ko na naman ni ma ako, Ma, ako talaga papagal. King kakapipi, king kaya kami himalan. Tiningnan po ako ng nanay ko sa mata. Dinawin na akong marat na at sinabi na, Pot-pot. Pot-pot po kasi yung nickname ko Ingi ma, eya papagal. Kasi kaluguran na la, ding anak na. Ingi ma, eya papagal. Kasi kaluguran na la, ding anak na. At ikit ko po ito, king meging biyan ng mako. She never got tired. She was right. Anyone who is in love never gets tired. Because love gives him the strength and enthusiasm to carry on. Kanya niyang mag-aral na kami po, balamueran kami may balo makanano kayong mag-enroll. May balo makanano kaming mayari pa mag-aral. Potang sabyan mi kang ma, mag-enroll na kayo po kay Lunis. Tatahimik lang po si nanay, hindi magsasalita at upo sa isang sulok. Siguro po mga kadiya kanita. Tapos tatayo, aakyat sa taas, magbibihis. Bababa, aalis. Pagkabalik, may dalang plastik, may kapamalengki pa lang may kilong babi, may pilang kilong abyas. Kaya ba't sabyan na kaya kami, mag-enroll ko king Lunis. Enroll kayo sa Monday. Takam-taka kaming magkakapatid. Saan kaya kinukuha ng nanay namin yung pera niya? Kaya napaisip ako nun, hold upper yata to, sabi ko. Hold upper yata yung mga ko, tinyang ating pera, yasa yung manton pera. Niya po medyo metwa na kami, realize me, wapin pala. Then pong teachers Kenny, hima ko po pala London girl ya. Right, mga teachers, alam niyo po yan. Loan dito, loan doon. Loan dito, loan doon, loan dito, loan doon. Yapin po itang cherry na kanta, minsan makasanla pala. Wala punta tanggapan na sweldo yung mako. Po. Pero never niya sinabing, ang dami-dami niyo kasi, huwag na kayo mag-aral. Nakabuisit kayo, kukulitan yung kukulitan. Never naming narinig sa nanay namin yon. Never niyang sinabing, ayoko na.
Baloy po ang ganyang may ordain ko, lagi niyang hinahanap yung mga damit ko. Potang minuli ko, ako dadaling malan ko. No, karining malan mo, temo na naman inuli. Buri na po kasing mako yung mami piking malan ko. Ang ganyang matwane. Tapos kapag pinalaba ko sa iba, galit na galit siya. Sabi nung ate ko, Nay, matanda ka na. Pabayaan mo na nanay, huwag na kayong maglaba. Sabi na ba naman, uy, tamurugoy nga gawa ko para kang ngamong. Diba? Itamurugoy nga giyo ko para kang ngamong. Eh ako pagawan. Eh po. At hanggang mayari kami. Hanggang migritarya kayong pamanuro, never ya pong sinaling washing machine. Tutupoy ni. Huling matipid ya po yung ako talaga, king kuryente. Eh po. Never yung sinaling washing machine. Ika washing machine kami mo puling binyeneng koya ko itang kayo, limin tayo Australia, pepang po na itang kayang washing machine kaya kami. Eh. Hanggang sa nung 2016, nagkaroon po ng sakit yung nanay ko. Labas-masok sa ospital. May ka-cancer ya po palaking daya. Doc Julian po yung doktor na aking daya. Myeloma po, itang sakit na. Myeloma. Kayong pundaya. November 4, ma-ICU yung pasibayoy Talagang magpipiglas siya. Magwalaya king kilubay ICU. Paglako no retang makakabit tubo king asbok na, ang po king arong, makalunos la po pala itsura po. Makalunos la itsura rin masakit. Kapayat na mo pong mako. Yung height na mo po 4'9". Kabat niya po pong kapayat. Kalupan niya pong Caridad Sanchez. Anyang metwaya, niyang anak na kaya, Gloria Romero ata yung kalupan na. Ay, kalupan na yung Caridad Sanchez, yung may pagal na kaya kami. Pero, kinabukasan, November 5, puntalan kayo po dun sa ICU. Pagkatingin ko sa kanya, pagbukas ng pintuan, nakatingin na po siya sa akin at nakasmile. Sabi ko, kagabi, nagwawala pa lang to, ba't ngayon nakasmile na? Kaba't meron siyang sinasabi pero hindi makapagsalita. Ma, dinanda kayong whiteboard, sumulat ko po. Tapos pagkabigay ng whiteboard tsaka yung pen, nagsulat siya. Bali po nang sinulat na, mapagal na ako. For the first time, dimdam kong sinabi ng makong mapagal na ako. Never kang dimdam may reklamo. Itamo. Pero itang sinabi ng mapagal na ako, it's not a word of complaint. Yan nasasabyan kasakit. Imburi na sabihin mapagal na ako, eta nalalaban. Biyayo na ako kay ngapong Ginoo. Paboren nyo na ako. At likwan kayo po saguli, pintalan ko po rin kapatadud. Kabang sasabihan ko itatutulo kulwa. Sabi ko, mama alam niya tayo lakwa na nakatamo yata. So, ang gaking binuli la rin kapatad ko. Tsukingan po ka rin, may manuli kayo pa mo para mandilo, magbantay kayo ospital. Niya pong bandang alas 3, minuli ko po seminaryo, metod-tud ko. Pangabuganda ako po kayong pasbulot, tayo po migigising. At receive kayo po yung text na po ni Metong kapatad, may cardiac arrest siya pala yung ako. Munta na ka Kenny, ba may nga tagali mami. So, sabi ko kapamirayat ng mako, nung kapila nala kami, kantaya may ako. Ulibalo na pigilan mi May ako yo. Miras ko po kayong ospital, mga before 5. Linanyake po, kasakit po palaytan Karakal ko lalan yan. Mamagasa lang sikan. Ringaliwa, minsan sisikan lang. At sarili kong ya mismo, kaya pakayap. Itang siyempre, yung nga pong Ginoo makiburi. At kabang lalan yan ako pwedeng kumiyak kasi kikyaklangan. Being the priest in the family, kailangan ko maging masikan. So ito po, anyang 529, kingwana neni nga pong Ginoo. November 5, 2016. Nung tataya ko pong wedding, ikay na pong balang magdegla karetang numero. O pwede la po pang loto reta. Po. Sabi ko, my mother was really a strong woman. He knew what his purpose was. What her purpose was. Po itang nanay ako, kaya ako ginagawa to. Nagmamahal ako, kaya ako ginagawa to. And never niyang sinabing, I am tired. Pagod na ako. Bakit? Dahil ang ina, hindi napapagod. Dahil sa kanyang pagmamahal sa mga anak niya. O ito po siguro, nung tintamong cross sa pagdala ng Kingbe,
Hindi man siguro parusa, maybe we are just being tried by the Lord. Or siguro, choice natin yan. Bakit? Kasi nagmamahal tayo. Mahihirapan lang tayo kapag nakita natin yung paghihirap natin na wala si Jesus. Kung wala ang Panginoon, baka talagang sumuko tayo. Naalala ko yung sinabi ni Mother Teresa, sabi niya, I have found the paradox, sabi niya, if you love until it hurts, there will be no more hurt, sabi niya. Only more love. If there is sacrifice, if there is love, there is sacrifice, sabi niya. And if there is love, the Lord is surely there. Talagang nandyan ng Panginoon kung may pagmamahal at madali ang pagbihirap kung ginagawa natin ito ng puno ng pag-ibig para sa minamahal. O itapo kaluguran kong kapatid, mayanimbiyengen pipindot na mo, instant, pero kailangan din minsan we have to go through the process. We have to carry our own crosses. If you want to achieve something, if you want to reach your goal, you must also know where you are going to. Clear itagya kang purpose. Malino king ginu, ing lulugod ya, anya asad-sad na katamo, ang gaking babo na ning krus. O teyo po buring galonting pamepeyo. Marine ko po. Hi. Amen. Amen. Burita ko pa mo pong kumbiran talakad. Magduko na kayo mo po. Magdasal po tayo. Ano po? Kahit na nakayuko na lang po yung ulo natin. Kung gusto nating bigyan ng kahulugan ng mga karanasan natin sa buhay, lalong-lalo na sa mga pagkakataon na tayo nasusubok o palagay natin na tayo pinaparusahan, o kung tayo mismo ang pumipili sa ating mga paghihirap na pinagdadaanan, tumawag tayo sa Panginoon ngayon at humingi sa Kanyang lakas at matuto sa Kanyang pagmamahal. Panginoong Jesus, muli po nandito na naman kami sa inyong harapan, natitipon at sama-samang nagninilay sa tunay na kahulugan ng iyong paghihirap, pagkapakot, pagkamatay sa ibabaw ng krus. Tunay ngang napakahirap unawain na ang tulad mong mabuti ay dapat dumanas ng kahirapan. Di ba't ang lahat ng ginawa mo ay puro kabutihan para sa kapakanan na nakararami? Naalala pa namin ang mga pinagaling mo sa kanilang karamdaman, ang mga may mataas na lagnat, ang mga kitongin, ang mga bulag na hinayaan mong magliwanag ang paningin, ang mga pilay, lumpo na nakatayo at muling naglakad, ang mga nagugutom na iyong pinakain at binusog, ang mga makasalanan na iyong tinanggap sa iyong kaharian, ang mga publikano, pagano at lasinggero, pinakisamahan mo sila at binigyan ng pagkakataon na magbalik loob sa Ama. Sila ang mga naging dahilan kung bakit ka ipinako sa krus. Higit pa riyan, ika'y naghihirap at nagdudusa dahil sa kasalanan ng aming mga magulang, dahil sa kasalanan ng nakararami, dahil sa aming kahinaan at karupukan, at dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal, ginusto mo na maging katulad namin, nagpakababa at sa iyong kababaang loob, tinubos mo kami sa aming mga kasalanan sa banal na daan ng krus. Sana kami na iyong tinubos ay maging tapat mong takasunod upang kami rin ay maging mabuting halimbawa ng pagsunod sa kagustuhan ng Diyos. Tulungan mo po kami sa pagpasan sa aming mga krus. Di ba't Panginoon, ikaw din ay nabigatan, ilang beses nga daw nasubsob sa bigat ng krus sa iyong balikat. Kami rin, Panginoon, kung minsan pilit na naglalakas loob, pero nasusubsob pa rin. Minsan duguan, halos di na makabangon sa dagok ng pagsubok.
Panginoon, ibangon mo kami sa bawat pagkakasubsob. Alisin mo sa loob namin ng mga takot at pag-aalinlangan na lalo namang nagpapabigat sa aming mga pagpasan. At pag di na namin kaya, bitbitin mo kami. Bigyan mo kami ng pananalig upang gumaan ang aming pakiramdam at sabay ding gumaan ang aming mga krus. Tiisin na kailangang bitbitin hanggang sa tuktok ng kalbaryo ng buhay upang ganap na magtagumpay ang hangad mong kaligtasan para sa sanlibutan. Amen. The Lord be with you. May Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Dakal po salamat at maya payabak po kay kayo. Among, on behalf of the BCBP community, thank you very much